tuloy ang perwisyong dulot na matinding lamig sa iba't ibang parte ng mundo. Sa London, halos 300 flight sa Heathrow Airport ang kanselado. Ang mga sasakyan, tumirik na lang sa kapal ng snow. Sa Rome, halos matakpan na rin ng niebe ang Colosseum, isa sa mga sikat na tourist destination doon. Sa Japan naman, bumigay ang isang bakal na tulay sa bigat ng niebe. Habang sa China, libo-libong hayop na ang namatay dahil sa sobrang lamig. Sa kabila naman ng lamig, may kakaibang eksperimentong nabuo ang mga scientist sa China. Ito ang mga biik na glow in the dark ang mga paa. Resulta ito ng cloning sa mga baboy gamit ang genes na galing sa mga jellyfish. Mukhang nabuo rin sa sobrang lamig ang masahistang ito sa China. Ang trip lang naman niya, mag-push up gamit lamang ang kanyang dalawang hinlalaki. Sa loob ng isang minuto, kaya niyang tapusin ang 35 thumb push up. Ang maaksyong balita, umpisa na! Cebu, Iloilo at Negros Oriental niyanig ng magnitude 6.9 na lindol. Di bababa sa 6 ang patay. Sa Action Exclusive, tinatayong mansyon na manon ni Lead Prosecutor Neil Tupas Jr. at iba pa niyang ari-arian sa QC na silip ng News 5. Sasayangin ko oras nyo kung magbubulahan lang tayo dito. Pangulong Aquino na nermon sa mga taga Bureau of Customs, mga kalukuhan sa ehensya, inisa-isa. Meron tayong empleyado kamakailan, di ba? Nagmaneho na ng Porsche, kano raw ang sweldo, no? Na ang may gana pang manuntok. VIR Chief Kim Henares sumabak ulit sa witness stand sa corona impeachment hearing. Henares, ginisa ng depensa. And I do not see any statement in there that you are under legal obligation to examine the returns and the sal of the persons enumerated therein. I don't have to ask anyone's permission to examine the same. Mary. Bangkay ni Negros Occidental Representative Iggy Arroyo, kanino nga ba dapat mapunta? Sa legal wife o sa number 2 na kinakasama niya? Footbridge sa QC, di madaanan dahil ginawang tiyanggian. Ora mismo nga aksyonan sa video, bandido. Isa pang Action Exclusive, apple of the eye ni Pinoy na si Grace Lee. Worried nga ba sa malaking agwat na edad nila ng Pangulo? I worried about that too. And I still worry about it. But the more I get to know him, the less I feel the age difference. Aking one-on-one interview kay Grace, siya mismo ang personal. Partner, mga kapatid, binulabog po ng magnitude 6.9 na lindol ang malaking bahagi ng Visayas kaninang bago magtanghali. Sa huling ulat ng NDRRMC, 7 na ang patay, habang 21 ang nawawala. Erwin, pero ayon sa gobernador ng Negros Oriental, 11 na ang patay, 29 naman ang nawawala. Bukod po sa Visayas, niyanig din ang GenSun kanina at ang Eastern Summer itong weekend. May kinalaman ba ito sa isa't isa? Franz Noguera, ikwento mo. Agad nagtakbuhan palabas ang mga empleyado ng Cebu Provincial Capital matapos maramdaman ang magnitude 6.9 na lindol bago magtanghali. Ang ilang klase sa Cebu, pati na sa Iloilo, Bacolod at Negros, pansamantalang sinuspindi dahil sa lindol. Maging ang biyahe ng barko sa Negros, Cebu at Dumaguete, kanselado rin. Tumagal lang ng 10 segundo ang lindol sa maraming lugar sa Visayas. Yung earthquake kanina, nakausya ng isang vertical movement along an unmapped fault. So ganito yung movement. Isang block tumaas. Ganyan. Agad ding pinalikas ang mga residente sa baybaying lugar matapos itaas ng FIVOX ang Tsunami Alert Level 2 sa Negros Oriental. Pero binawi rin ito makaraan ng higit 2 oras. It's really scary. Everybody, lahat ng mga tao na sa dalan. We're already in the streets na, no? So at least they were able to think well and stay calm. Malawak ang sakop ng lindol. Naramdaman ang intensity 1 sa Pagadian City, habang pinakamalakas ang intensity 7 ay naramdaman sa Dumaguete City, Vallehermoso at Negros Oriental. Medyo mahirapan kang tumayo. Kailangan hahawak ka sa posibleng mga sa something para makakapit ka, no? Kasi kung hindi,
pwede kang matumbahan. Well-built at maganda yung design ng mga building, mga minor crack na negligible. Aabot na sa mahigit 40 ang aftershocks na naitala ng FIVOX at posible pa raw na maramdaman pa ito hanggang sa mga susunod na linggo. Paliwanag ng FIVOX, walang kinalaman ang lindol kanina sa 9 na lindol na naramdaman sa Eastern Samar nitong weekend at sa lindol sa Gensan kaninang madaling araw. Coincidence yung nagkasunod sila. Marami naman beses na nagkakasunod-sunod yung mga ganyang mga may medyo malakas na earthquake, pero hindi sila conspicuous kasi nangyayari sa mga lugar na hindi populated. Ayon pa sa FIVOX, normal lang para sa isang bansa gaya ng Pilipinas na nasa Pacific Ring of Fire na makaranas ng 20 lindol araw-araw. 1948 ang huling pinakamalakas na lindol na naitala sa Visayas na umabot sa magnitude 8.2. Franz Nogara, News 5. Sa puntong ito, makibalita muna tayo mula kay Mayor Manuel Sagarbarya ng Dumaguete City kung saan naitalang pinakamalakas na lindol kanina. Magandang gabi po, Mayor. Magandang gabi sa lahat. Good evening. Apo, kumusta na ang sitwasyon po sa inyong lugar? Ano po ang epekto ng lindol sa mga bahay, establisamiento, infrastruktura? Nadagdagan po ba ang ating mga casualties sa Mayor? Okay, no. So dito sa Dumaguete, walang casualty tayo. Zero casualty and everything now is back to normal na tayo. Mm. Oh, wala na tayong problema. The only thing is we are still on alert. Dito na kami sa Action Center. But we are waking watch now at itong coastal areas because Dumaguete is in a coastal area. So nag-watch tayo ron ngayon sa coastal area natin. So if there is any eventuality change of water tide, so yun ang we're doing now. Two quick questions, Mayor. Ano po? At wala pong nasaktan, mga damage po sa struktura, wala naman hong naitala sa inyo? As of the moment, no, as of this time, walang damage sa infrastructure. Ay, good, good. Meaning to say, even with the intensity 7, that hit the Dumaguete City, so our buildings are really stuck. Right. No? Okay. So wala tayong problema ngayon. As of this time. Okay, sir, panghuling katanong, bago siguro turn over ko sa aking kasama, kung may tatanong pa si Ms. Cheryl. Ang tanong ho natin, sir, sabi niyo ho, may tsunami watch kayo ngayon dyan, so yung mga nakatira sa may babaeng dagat, pinalikas niyo muna? As of 4:30 kanina, yung tsunami watch malinalinted na. Pero we are just trying to make sure, pabalikan naman 6:30 tonight, we will allow them to go back, but before 6:30 wala pa. All right, maraming make sure lang, you just want to make sure. Okay, maraming salamat po, Mayor Sagarbarya ng Dumaguete City. Susunod sa aksyon, Pangulong Aquino, sermon ng regalo sa anibersaryo ng Bureau of Customs. Mga kalokohan ng ehensya, inisa-isa na. Sa aksyon, exclusive, ipinapatay yung mansyon at iba pang ari-arian sa QC na nagpapa-impeach kay Corona na si Neil Tupas Jr. na silip ng News 5. Yaman ni Tupas, kaduda-duda rin ba? Legal wife at live-in partner ni Iggy Arroyo, tuloy pa rin ang agawan sa labi ng kongresista. Pero sino nga ba ang mas may kay? Isa pang exclusive, age gap kay Pangulong Aquino, issue nga ba sa bagong apple of the eye nito na si Grace Lee? Ang halaga ng piso nyo ay hatid ng Cebuana Luwalier. Pero sigurado ka, ipa Cebuana!